Hello, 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 hello. Kasi kung ayopin mo nga siya, Tunog yan. Yes, yes, hello, hello. Hello, hello, hello. Narinig mo sarili mo. Oo, Loko pa. hello. Inaala mo yung tunog pa kasi nakasapawan yung lagot mo. Makaka-copyright yung pinay mo pa ha. Hindi ah. Makapalit ko. Ba't wala pa yung live ko dito? Wala pa live ko dito oh. Ba't wala? Ayan. Naingay. Okay, mga parang nagbaban. Mayora Joy! Tusok tiyo! Congrats Joy! Maraganas! Bakit Maraganas? Ano meron?
Dito yan, Rio. Yung TV. Buksan mo nga yung email. Ano? Yung email sa akin, buksan mo nga yung mga. Anin yun, di ba? Yung 50. Di ba 20 lang? Ay, hindi pala. Palilima lang. Akala ko 20 lang yun. Yung 50. 40, di ba? 40. Tama? Tinan mo lang, kung 20 lang nakita ko. Hindi nag-appeal sa'yo? May nalaglag, oh. Ay, sobra. Baka kailangan i-update itong email ko. Alin? Ano yun? Yung email, wala naman nakalagay sa akin. Meron yan? Hindi mo wala yan sa'yo. Hanggang yan. Diribot ko na, wala. Binuksan mo maan. Ito, binubok ko.
privacy ng account mo. Nabasa mo na to? Parang iba. Hindi ko ito nilalag-out eh. Kasi ito. Pero tayo mo tugtog pa? Hindi, tumutulog. Tingnan ko. Sa speaker. Ano eh, gaspang eh. Hmm. Mama, i-reserve silang 30 yelo ah. Hindi ako naniniwala doon sa sinabi kanina ano yung isang wifi na hindi totoo yun. Hindi nga na ano sa ban, yung habol na watch hours na walang tao. Mga busy sila. Baka na ano duman sa kwan. Baka na ano duman sa live mo kasubang Hindi. Magtao tayo lang yan tatlo. Mamaya, bitaw yan. Importante po yung oras. Ano yan?
Ha? Wala na yata, di pa kami sa pamiling gamot. Bakit? Si Nag-Creation, di nag-alis. Nag-Creation, wala. Meron? Hindi ka pumunta. Wala, kawawa na nga ang channel mo. Wala Punta, no? na tao. Brother Sam, magandang gabi sa'yo. Good evening, bro Sam. Magandang gabi. Sayang yun, punta mo doon. Pag-ising ko na. Loading, oh. Ano? Ilan? Ay. Oo. Ilan? Buwan ka.
Ang cute mo, host. Tamsak lang, host. Busy. Okay lang, Jekare. Salamat, salamat. Magandang gabi siya, Mami Belen. Tamshek Manoy, salamat po. Salamat, Mami Belen. Ay, okay lang po, salamat, salamat. Salamat sa patusok. Dalawa yung premiere ko, ngayon tsaka bukas. Makabawi-bawi tayo, maski sa premiere man lang. Alas 9 ng gabi ngayon. Alas 9 ng gabi din bukas. Para wag lang mamula yung aking channel. Para may na lang, Manoy. Pag malapit na, hehe, okay lang. Iset mo yung ano. Set mo lang yung remind. Magpa-pop up sa'yo yun. Salamat po sa pabidyo-bidyo dyan, Mami Belen. Mami Belen, salamat po.
Carla Manoy, dito pa ako labas, 4 minutes. Naharang si Carla. Indian harago Manoy, sayaw. Mga itik ang humarang. Ang cute mo, host. Salamat sa pabidyo-bidyo dyan. Randy Francisco, Yahoo! Magandang gabi sa'yo, Randy. Depsi. Tuwad Kuya Manoy. Tinuwadan mo na naman ako. Nakapasok din sa wakas si Carla. Hello Oragons. Hello Depsi. May aso, bantay. Panay tuwad ni Depsi. May galablab. Shout out sa lahat mga Oragons. Thank you, Depsi. Thank you. Para ba makapasok, may bantay. Antay mong wala yung bantay yan. Dami tuwad, Kuya Manoy. Ayaw mo siya tumuwad. Sis Dipsy. Sabi ni Carla, wala malusutan. Dipsy, si Carla.
Ayun, okay na. Manong Randy. Sabi ni Depsi. Hello, Depsi. Ginawang tikulang pod si Kabsat Randy. Randy Paesco, may nagkakasayahan dyan, host. Nakita ko pagdaan ko. Mga kabataan, nagkakasayahan sila, nagtatagay-tagay sila. Ang cute mo, host, pabiji-biji. Salamat. Depsi 1900. Hello, ang cute mo, host. Ang cute mo, host. Patamsak sa premier ko, mga ka-weirdo. Mami Belen, salamat sa pabidji-bidji. Tamsak natin yan. Premier mo. Dekari. Bukas, 9:30. Nep TVDes, tamsak dan, host. Ginakitang kata, Nep TV. Pagkipunta nyo, may laban ng J. Carey pang ano yung pang-premier niya, oh.
Pakita mo sa kanto, bila ba ni ang cute mo host, si Chikari yan. Pakita mo sa kan, pakita mo sa kan. Wala pa sumugod ah. Randy Francisco, wala pa nga. Thanks, host. Welcome, Nep TV Des. Thumbs up already kayo. Kaya sabi ni Net TV, thumbs up already bro, J. Curry. Kala, thank you sa pabiji-biji. Masay. Net TV Des, Masay. Masyal lang bro. Jack. Salamat siya, Nep. Randy Francisco, Dan bro, Jay Kari, hopefully. Dan tusok sa Premier Kari, Amor Vlogs. Hello, Nep Des. Sabi niyo, Puli. Ano gusto? Thanks, bro, and hopefully, sis. Gwen P, go, Daddy Harang. Naharang si Gwen. Ay, pala, kumusta? Sabi ni Nep TV. Ang cute mo, host. Marami ka na. Hindi ka dikit dito, bro, Nep. Baba ng bahay, Nep. Para madikitan. Hopefully, ito sa kulit sa Kuya Manoy. Salamat. Salamat. Depsi. Mac. Kuya Maclip Daguro, 5 minutes. Neptune Bilis, okay lang. Ako bro, Jekari, support lang. Gwen P, daan lang para ba tapos na kita. Bala ko maya host, kaka-LS lang kanina. Sige lang, okay lang. Salamat, Gwen. Di pa may tindahan. Busy pa, hey. Okay lang yan. Hopefully, Queen of Uragons, how are you? Queen of Uragons, so lang ba dyan, kundi si Queen.
Ang cute mo, host. Guwapa ka, Jing. Hopefully, Gwen. Pipi. Ano yung pipi na yun? Junet, tumay kusen. Dan tamsak po yun. Harang at sa premier nudan. Tusok na. Salamat sa iyo, Junet. Thank you. May kalab, shout out, Timuragon, sabi ni Junet. Carla, salamat sa siyaw-siyaw dyan. Hopefully, hello admin. When makip na guro, hopefully, okay lang. Sis, hi. Carla, sis, Junet. Queen Maclip. Thanks, sis, Junet, sa tamsak ng creamier. May creamier pala. O creamier. Mali ka ng type, Queen. Nasa labas pa ako. Sige lang, malamig yan sa labas. Isa pa. Hopefully, how is everyone in the house? Seven Baker in the house. Sis Marisa TV. Magandang gabi siyo, Marisa TV, tamsak po, host. Sino nanalo siya, Marisa? Shout out po sa lahat dito, sabi ni Marisa. English pa tayo ngayon, ha ha hi. My English is good, but we need cash. Ang cute mo, sula pa music ng millennial, ha hi. Sis Marisa TV, sisi, ako love. Queen Maclip, 42 seconds, hopefully. Queen. Ibang music muna tayo, Jay Cara, iba naman yun. Pang disco naman tayo. Hindi pa naman marinig music. Hopefully, haha, Queen. Simona, ako love. Marisa, hello si Queen. Bawa mo si Queen, tamsakan natin. Tamsakan natin.
Wala music. Meron. Ba't wala? Maliit lang. Maliit lang. Siyempre. Hello, ang cute mo host. Gretel Guerrero present. Salamat Gretel, salamat. Hindi nakakonect yung music, bakit kaya? Bakit kaya hindi nakakonect? Ayan na. Open pala yung Bluetooth ko kaya hindi makunik eh. Hello po. Queen Maclip by premiere after ni host 9 PM. Alagano B8. Meron na. Gretel Guerrero. Salamat sa papat-bidyo dyan. Hello Ate Marisa, sabi na ang cute. Queen Maclip in. Natamsak na si Queen, sabi ni Marisa. Gretel, wala kang pang premiere. Baba mo. Sa hindi pa nakatusok. Tusok na, natusok na yan. Pakipuntan yung bilaba ni ang cute mo host. Premiere yan ni Jay Carey. Pakita mo sa kan. Nawala viewer. Randy Francisco, Yahoo! Silip, Randy Francisco. Andrea Aton, pa, shout out daw. Papa, family shirt. Yung family shirt.
Family Shark, shout out! Anita Jace, 256. Hello, host. Jakita kita, Anita. Anita Jace. Parang nagkadikit tayo nito sa ba to? Ikaw yata yung nasa ano? Yung nasa US o nasa UK? Carla, salamat sa pabidji-bidji. Magandang umaga sa iyo, magandang gabi sa iyo, magandang hapon sa iyo, Anita Jace. Good day. $5 million in the house. 19 million tiwarik. Sabi ni Anita Jace, 256. Hello, host. Good evening sa inyo lahat. Magandang gabi po. Thank you, Carla, sa BG-BG. Tanggal yung isang ano. Hindi naman. Ganda. Ayos ko lang. Magnetic to. Ikaipit to. Magnetic to. $5 million in the house.
Hindi, mami, mami, mami. Hindi, isa lang. Isa lang. Sige ka, ha? Hindi, ganyan lang. Oo, yung bilog lang. Dalawa lang. Pag nakita pa kita dito, talagang paluin na talaga kita. Hindi, ganyan lang. Kasi hindi ka napapalo dun, ha? Yeah. Grabe yung bata na, no? Hmm. One minute. Queen Maglip Dagoro. Anita Jess 256, dear. Queen Maglip in. Kapag daw yung hindi ka kasi. Anak mo ma. Pakalit yung dahil ko sa'yo. Tama na makinig. Ito yung slipper mo, bebe. Ay, papabot ng slipper. Dito ako, kaso nakamute. Nakamute ka, Queen. Nasa tabi ang pusa. Kailangan manahimik ang daga. Agnes, pawiwi. Pawiwi ang bata. Kaya na din, kumare namin yung matino. Din ang, ex ni Marlon. Nabanggit na naman. Punta-punta na yun dito dati. Matagal lang siyang nawala kasi wala sa kapatid. Kasi na-break sila ni Marlon. Oo, nagmasali pa yan. Kasi mabaho daw. Yung dyan, laki kaka. Malaki yung biladi. May asawa kayo. Salamat, Queen. Salamat sa pagpasok. Ingat lang sa pusa. Delikado.
Ayan ang pusa, nakasilip. Ano yan? Yan pala, yakama? Wala daw da. Okra. Wala din. Bisdak Channel, Tamsak host. Jakita kita, Bisdak. Salamat sa pagpunta, Bisdak. Thank you, thank you. Marisa TV, salamat, salamat. Win Maklip, silip lang, Bisdak. Hey. Di ka na ba kabisak, Manoy? Bagong pas ka sa GC, parang hindi pa. Padikitin mo sa akin, tapos bakat lang. Bistak, dikitan mo ko, tapos bakatan mo lang para mabalikan kita. O baba ka ng bahay mo. Walang join button, Manoy. Wala, hindi yan eh. Ano to eh. Prism ako eh. Kung StreamYard, pwede.
Ah, okay. Sa ano, sa StreamYard pwede. Pero ito, Prism, wala eh. Next time sa StreamYard ako mag-open para may makakaakyat. Para hindi sila sinasawan sa pagmumukha ko, makikita ang iba. Ano? Para may makasamang iba, no? Tawa si Marisa. Ah, di ba? Mas maganda may kasama, di ba, Marisa? Yan o, pagkano, sunod open ko, ano, StreamYard. Queen Maclip, tambay lang ako dito. Okay lang, Queen, salamat sa patambay mo dyan. Marisa TV, opo, maganda may kasama. Kaso ako gagamit lang na streamer pag magpapalaro ako ng nung kung madamihan ang pag-game. Kasi yung streamer kasi may hangganan yun eh. 20 hours lang per month nun eh. Sino ba nanalo sa pag-games mo kanina, Marisa? Oo, kalahati lang oras doon eh. Maski dito siguro sa Prism, ganun din. Si Ma'am Wilma nanalo. Si Inday Story, si Girl Explorer, Mami Adama, sila nanalo. Ano yan, puro load. Best Friend TV, matagal na kita dikit dito. Ayaw nga, hindi ko alam kung ano. Dakitan kita, Best Friend. Opo, load may 50, may 100. Ah, ganun ba? Magandang nagpapagames kasi tinatao eh.
Opo, tama ka, host. Pag di ka nagpalaro, walang tao. Oo nga. Hello, Queen. Sabi ni Best Friend TV. Best friend, Ayan si Queen. Marisa TV. Thank you sa video-video. Busy ang lahat. Best Friend TV, guguluhin ko si host Queen. Manggulo ka dyan, best friend. Di bali, basta mag-best friend tayo. Mas guguluhin. Dahil salamat. Gulong best friend, para tumawa. Malungkot ka nalulungkot ako sa iyo, LS ko ngayon Busy ang lahat no? Ganun talaga. Hindi natin may iwasan yung mga naging busy. Pero may mga nagpa-busy naman, okay lang yun. Bisdak 1979 channel, tusok host, Bisdak. Bisdak, hi Queen. Huwag ka lungkot. Dito pa ako. Okay lang yun. Yan, may na talaga ni Bisdak. Ginakitan ba kita, Bisdak? Ayan, meron. Best friend. Ayan, na-jacketan kita. Bisdak. Dikitan ba kita, host? Pwede. Dikitan mo yung kapit na kapit para hindi makatakas. Dalawa na ka, BG Bisdak. Sarap ng salabat. Dinner, McQueen. Dinner daw. Sabi ni McQueen. Tapos ako mag-dinner, tinapay, Queen. Binarienda, kinain ko, tinapay lang. Best Friend TV, oh Queen. Okay. Bawal nga sa iyo yun Dan Dikit host, thank you. Thank you, Bistak. Aba, ang bait ni Bistak Manoy.
Dalawa nakatutok sa'yo. Salamat, salamat. 6 million and house. Dalawa kay Bisdak. 2 milyon kay Bisdak. Ano naman daw? Apat pala siya ko. 2 milyon pala kay Bisdak, 4 na milyon kay Queen. Ano ba yan? Nandiyan pa si best friend mo. Para si best friend. Bistak 979. Haha, natawa. Kay Bistak yan, si best friend. Ganun ba? Wala yung magulo kagabi, no, Queen? Ay, dito ka nga pala kagabi, no? Hindi mahuli-huli ni Jikare kung sino, eh. Wala nag-claim talaga, sa akin talaga yan. Tama yan. Sa'yo na yan lahat, Queen. Trabaho mo na, host. Video lang. Sige lang, Bisdak. Trabaho mo na, best friend. Okay lang, no problem. Salamat sa dalaw. Salamat. Queen Maclip, ano oras Saudi, Bistak? Moana, ikaw na vlogs, Yahoo, nasipa na. Hanggang si Moana. Advance tayo ng 5 hours down, Queen. 2:30 pa lang siguro doon. 7:30 dito eh. O tama, 2:34 pag Queen. Queen Maclip, Daguro, baby. Advance tayo ng ng 5 hours doon, Saudi. Depsi, kain mga Oragon. Salamat, Depsi. Baby Queen, Yahoo, si Moana. Depsi, pakain. May pinagmanahan ng kagandaan, Depsi. Asa na si Missing You? Buhay! Nagulo si Moana nang pumasok si Missing You. Naturete utak ni Jay Curry.
Bigyan mo na saglit. Sige, Queen, okay lang. Missing someone pala. Dipsy 1900. Sure, wala kain. Busy si missing someone. Tambay lang. Naka-LS din si missing someone. $8 million in the house. Good evening. Naka-LS din siya, naka-LS din. Patamsak, premiere, ang premiere, mga loves. Natamsakan ko na ito. Ay, hindi pa. Ay, hindi. Yung isa pala, kay Dipsy pala ito. Ay, kay, ano pala ito? Kay Baby Loves pala ito. Naku, naharang si Os. Hinarang mo ako. Pumunta lang ako sa ano mo, sa premiere mo. Naharang. Moana. Pakipuntahan yung binabani mo ng premiere niya, oh. Hopefully, done mo na tusok sa premiere. There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice. Mami! I know my limits. You can break me down, but I'll stay till the finish line. Bigyan mo din si ate. 'Cause I've been Bigyan mo counting pa, bigyan mo si Ashley. minutes for quite some time now, just to see you again. And I've been counting days to get away, to see you again, see you again. Been finding ways to get away, to see you again, Thank you, Carla. again.
Jay Abila. Dan Tamsak mo host. Jaketan kita, Jay. Jay. Yan, may jacket ka na, Jay. Jay Abila. Salamat sa pagpunta, Jay Abila. Salamat sa pagdalaw. Thank you, thank you. Welcome po, sabi ni Jay Abila. Queen Maclip, salamat sa pabidyo-bidyo dyan. Junet, tumay kusin, nakabidyo lang po tiyo. Kumakain, sige lang, Junet, okay lang. Thank you sa mga pabidyo-bidyo dyan. You said the same thing I told ya. My eyes are clear, no secret. I wanna know, was it serious? I need it clear, my best friend. Is it easy to show with the weight of the world on my shoulders? I know I told you. It's the best light I know. It's not a game that I am playing. My love, trying to hold my feeling. I don't know what's right. Find the best way. I think that I might. I know you made it in the nick of time. I'm calling on you. I think we're made of something. Ano naman kailangan naman? Baboy ka na. Urig-urig ka na. Dami. Hindi ka na makakain ng hapunan niya. Anong hindi? Siya may sabi sa'yo. Wag! Is it easy to show the weight of the world on my shoulders? I know I told you. It's the best light I know. It's not a game that I am playing. My love, trying to hold my feeling. I don't know what's right. I'll find the best way. I think that I might. I know Pag you made pako ganito ba yun? Maganda. Ha? Oo.
Hindi ko na ngayon alis yung ano ko, yung tempered glass. Meron yan. Tryna hold my feeling up. Kaya isa, sumasama yung isang magnet. Find the best way out the state of mind. I know you made it in the nick of time. Maluwag. Yung isa dito. Pero nandiyan, hindi na nawawala. Nandiyan naman siya. Ha? Mami Belen, salamat sa pabidyo-bidyo. Yahoo, Randy! Neat na kasi binili kong cover ng cellphone, no? Maganda. Split siya, split, oh. Maganda siya, oh. Pag dinikit mo ganyan, magnet. Oh. Naka-safety yung ano, naka-safety yung cellphone. In-order ko sa ano, sa Shopee, ay sa Lazada. 301. Sige, baba mo, Randy. Baba mo, premiere mo. Gusto ko yan, host. Jay, abila mo, maganda nga. Tignan mo ha, tignan mo. Split siya ha. Bubukong ka yan. Pag-ihiwala, yan o. Yan o. Pag-ihiwalay siya. Tapos, pasok mo cellphone sa loob dito. Tagan mo siya o. Safety yung cellphone. Nasa loob siya. Di ba? Magnetic siya, magnetic. Ano natin, yung doktor namin sa, ano, sa Lazada, 301, binayaran ko kasama na yung shipping fee. Ano lang to eh. Nasa 250 lang yata to sa presyo. Pero kung bibili mo to sa labas, mahal. Mahal sa labas. Mas mahal ata dito. Hey. Tumingin ka dyan. Saan lugar mo, Jay? Mami Belen Kids, salamat sa pabidyo-bidyo. Kasi nakita ko kasi ito, ano sa Facebook. Mahal. Sinerge ko sa sa Lazada at saka sa Shopee. Mura. Kaya umorder ako. Oman ka pala. Meron siguro dyan. Di mawala yan. Magnetic case ang tawag dito. Jay, magnetic case. Kasi yung yung itong bagong cellphone ko, pinakabit ako ng tempered glass. Ibang klase tempered glass ito eh. Redmi ito. Check ko po online. Sige, check mo. Tapos yung tempered glass niya, pag kaiipit ko sa tripod ko, nabiyak yung tempered glass. Teresita BBJ, tamsak na. Nanay. Teresita BBJ. Salamat, Teresita BBJ. Salamat sa pagdalaw. Marami kaya ito yung mga kadikitan dyan, Jay. Binawa ka ng bahay mo para madikitan ka. Janet, mega love shout out po sa lahat. 8 million in the house.
Sige po, thanks po. Jay Abila. Janet, may kusin, nagaba ng bahay. Pakipuntahan yung binaba ni Janet. Jay Abila, nagaba ng bahay, Jay Abila, oh. Malapit na pala itong graduate si Jay Abila. Na grade 9 na pala ito. Dagdagan natin, binaba ni Jay Abila ang bahay. Pakipuntahan. Visit lang po kayo. Salamat. Yes po, host. WS na lang, kulang po. Ha, ganun ba? Kunti na lang di ba? Ilan WS mo, Jay? Bigyan kita ng isa, Jay. Mami Belen, kids. Pakipuntahan yung mga binaba ng bahay nila. Binaba ni Jeanette Homemade Cuisine, tsaka yung binaba ni Jay Abila. 500 pala, 500 plus pa lang. Ay, ang late pa. Laki pa nang hahabulin mo. $3.5 pa habulin mo. Bay, kaya yan. Tsaga lang. Pagkapunta yung mga binila bahay, Opo, kasi tsaga lang po. Tsaga lang talaga. Basta may tsaga, may pupuntahan yan. Sigurado yan. Nakadikit ka ba kay best friend, nagaba ng bahay. Jay Abila, pumunta ka kay kay God's Creation Channel, isulat mo. Tapos pag pumunta ka doon, i-hashtag mo yung pangalan ko, vlog ni Manny Uragon. Nakadikit ka ba doon kay God's Creation Channel? Nagaba na ba sa Webster TV, pakipuntahan. Pakidikitan. Hindi po ata. I-take note mo. God's Creation Channel. Nag-e-election, minsan nag-e-election ng 5 ng hapon, Pilipinas time. Tapos minsan meron siyang 9 ng gabi, Pilipinas time. Down sa inyong bahay, Jay Abila, sabi ni Mami Belen, kids. Pasukin na lang, Jay Abila, complete ganda ng boses mo. Maganda boses yan, Jay Abila. Paano napunta ko na yun? Mga kinakanta niyan. Take note mo yon, Jay Abila, para makatulong sa iyo.
Lockwatch, Dan Tamsak Host. Thank you, thank you. Tapos, ano mo, hashtag mo yung channel name ko. Vlog ni Manoy Uragon. Pag mag-comment ka doon, hashtag mo siya, yung pangalan ko. Tulungan ka noon. Nakatulong yun. Salamat po. Balikan ko po kayo mamaya. Malapit na naman ang oras natin. Medyo ako yung magkapaalam na. Pasensya na po sa mga bagong dating dyan. Sige po, salamat po. TikTok mo yun, yung sinabi ko sa'yo, God's Creation Channel. Para makatulungan ka. Muli, ako yung nagkapasalamat sa mga tumambay, sa mga pumunta sa aking LS. Maraming salamat po sa inyo lahat. Panalangin ko na lagi kayong ingatan ng Panginoon. Huwag niyong kalimutan mag-pray. Devotional kayo mga nasa ibang bansa. Wala tayong ibang sandigan kundi si Lord lang. Di ba? Si God Creation, tiyo, dikit kami sa main ko, tiyo. Oo, magaling yun si God Creation. Magaling yun. Nakatulong sa akin yun. Nakatulong din kay tiya mo yun. Gwyneth P. Sandoval. Thanks po ulit, sabi ni J. Avila. Gwyneth P. Sandoval, Manoy. Ako'y magkapaalam na, medyo susubra tayo sa oras. Kasi meron pa mag-LS mamaya. Hati-hati lang sa oras. Best friend, tama host. Oo. Kasi ako danas ko nasa naging OFW din ako. Wala akong ibang sinandigan doon kundi ang Panginoon Diyos lang. Ito yun. Pag kayong nagpadala kayo sa bisyo dyan sa ibang bansa, uuwi kayong luhaan, uuwi kayong walang pera talaga. Totoo yun. Si Lord lang. Dapat si Lord. Walang iba. Maraming salamat sa inyo. Nagaba ng patamsak si Randy, yung premium niya, binaba niya, pero call nga tayo sa oras. Randy, ibaba mo na sa susunod na sa akin, mag-LS ha. Paano ko, susubra ko sa oras, kakaya naman na susunod sa akin. Maraming salamat muli sa inyo, ingatan tayo ng Panginoon. Ilayo sa anumang kapahamakan. Pray lang, the best yung pray. Huwag kayo mong manghihinaw, huwag kayo ng mga problema ninyo. Dulog nyo sa Panginoon. Walang ibang makatulong sa ating kundi siya lang. Kasi anong makabalit ako ng Pilipinas, kaon din, kapit lang si Lord. Nawalan ng trabaho, kay Lord lang. Nawalan ng kabuhayan, kay Lord lang. Siya lang makakasagot sa atin. Muli, God bless us all. Ingatan tayo sa oras at ilayo sa kanumang kapamakan. Salamat sa inyo lahat. Ingat lang. Bye-bye. Tagal lumag-in.